You stated that you will support the Duterte's administration build program, and then you want to inject money into the money supply through the ayuda. Now, where will you get the funding for this? Very easy po, no? Actually, yung big items project, tinanong nga ako dun sa CNN debate tsaka Comelec debate, will you push for? Well, we cannot do anything much more. Why? Because sanctity of contracts, inviolability of contracts. Nakakontrata tayo dyan 10 years, 20 years, bilateral, multilateral treaties. Now, what I am saying is that we have to push through with those good projects, all those big item projects, because we are tied up with the contracts. Now, what we will screen, what we will restrict is the corruption side. There's a corruption in everything. Now, alam niyo po, no, kinumpute ko, no, I told Senator Ping Lacson, who is an independent already. Okay, sinabi ko sa kanya, ang COA, 700 billion. Actually, ang ninanakaw ng mga LGUs natin, congressmen, governor, lahat po yan, ang ninanakaw nila is 1.3 trillion. Computing the R side and also the beta aspect of the infrastructure project. Meaning, not only 700 billion ang ninanakaw nila, but 1.3 trillion. Now, alam niyo po yung 1.3 trillion, ibibigay natin sa ayuda 250 billion. 250 billion sa healthcare natin. At yung excess natin, pang emergency natin, sa mga contingency measures, na pwede natin ibigay. Alam niyo po, i-restrict lang natin, wag na muna tayo mangutang. 2 trillion ang inutang ni President Duterte, kaya naging 12 trillion tayo ngayon. 2 trillion, pag tinanong mo siya, nasaan? Wala na. So, saan napunta? So, makita mo, face shield, 67 billion at nag-expire daw yung plastic. Saan ka makakakita? 67 billion ninakaw. So, sa iyo pong administrasyon, hindi kayo uutang. Hindi nyo dadagan ang utang ng Republika ng Pilipinas na noong January 2022 ay nasa 12.03 trillion pesos. Alam nyo po, tama na muna tayo. Kukunin natin yung mga, ninakaw. At saka yung mga land grabber dyan. Mga land grabber, ibenta natin yung mga ninakaw din nila. Alam nyo po, maraming bagay, no? Maraming bagay na hindi naman kailangang utang tayo ng utang. Sinabi mismo sa Bible, owe no one. Anong ibig sabihin yan? Tama na muna tayo, no, sa magkakautang. Yung mga, may mga pera pa naman tayo. Be self-sufficient, food security, agriculture. Huwag na muna tayong pag merong uutang tayo at mag-uutang tayo para mabayaran yung utang. Utang na naman tayo. Hindi pwede, we cannot exist. We cannot exist. At saka we cannot defend our territory, sovereignty. Pag puro utang tayo, for example, China, kaya nagkakaproblema ang mga African nations, alam natin, saka ang Southeast Asian nations, kaya nagkakaproblema sa kanilang bansa dahil sa sobrang utang sa China. So, they already mortgage the future of their children. Now, let us put a stop with that kind of attitude na for us to survive, utang na naman. Mag-uutang tayo para bayaran ng utang. Doktor, kung baka sakaling magpresidente kayo, papayagan niyo pa ba ang pork barrel system or yung kanyang mutation? Kasi nag-mutate din ito, no? Papayag ba kayo na ang kongresista at ang senadores, no, ay magdidip ng fingers nila dito sa budget? According kay Secretary Beleca, 10 to 15% advance payment daw Pahig ba kayo nun? Siyempre po hindi, vicious cycle yan, kaya maraming yung dynasty. Alam nyo, pag tinanggal mo yung pork barrel, siguro ako na lang ang tatakbo sa buong Pilipinas na senador, congress, kasi wala nang tatakbo. Ibig nyo po sabihin yung ibang politiko tumatakbo sa politika dahil may pork barrel? Hindi yung ibang politiko, actually lahat ng politiko, except ako, except lahat ng politiko magnanakaw lahat yan. Kasi why? Kasi yung nakikita nila, magkano ang tinatanggap? 70 million. Ordinary pa lang yan sa mga congressmen, 200 million sa mga senators. Tanggalin niyo yung pork barrel. Walang pera, walang sweldo. Ako na lang po tatakbo. Hindi natatakbo yan. Pati yung mga senators, hindi natatakbo. Bakit? Wala ng pera eh. Money is the driving point for all of these politicians.